Okay mga sir, meron tayong bagong project ngayon. Gawa tayo ng panibagong hanging cabinet. O okay, yung design natin, ah, simple lang din yung design na gagawin natin. So dito, hindi ko na pinakita yung ah, pagtabas-tabas. Doon na lang tayo sa pag-symbol. So dito sa video natin pati yung pagkakabit sa hanging cabinet natin, pagkakabit sa dingding. Ah, papakita ko dito kasi nung mga nakaraan hindi ko na ipakita kung paano ko na isabit. Merong mga nag-comment kung paano ko daw ni sinabit. So dito may papakita ko sa inyo. Okay, tapos natin na-assemble eh. Ngayon, uh, magpa-primer tayo ng uh, ating na-assemble na. So, ang gagamitin ko dito ay water-based na pintura dahil uh, mayroong nakatera dito. So, maganda yung mga water-based na pintura pagka uh, ayaw nyo na mabaho. Hindi siya maamoy. Hindi siya masakit sa ilong. So, ang diskarte lang, dapat nakalubog yung mga pako tapos kung maaari meron kayong inamil lahat ng pako pupunasan ng inamil or metal primer para wag siyang lumutang ang kala hindi siya kalawangin tapos mamasid okay so yung iba sabi dapat daw masidya muna pwede naman yun masidya muna pero mas prepared ko talaga, primer muna bago ko magmasilya. Mas nakikita yung dapat mong patutukan, dapat mong masilyahan. So kanya-kanya po ang yan mga sir. Okay dito, yung ah, cabinet na yan, yung hanging cabinet, meron na pong mga butas yan, yung plywood kung saan ko ilalagay yung ating bolt. Meron na pong butas yan. Hindi ko lang naipakita pero may butas na po yan. Yan. Yung pinapakawa ko na yan. But butas na yung plywood na yan. Minamarkahan ko yung pagbabarinahan sa pader. So anin po ang gagamitin natin dito na dynam bolt para sigurado siya tapos may washer yan Siyempre, dapat naka-level yung ating uh, hanging cabinet. Hindi po kasi siya na simbol sa taas. Sa baba lang siya na simbol. Iaangat na lang. Pero mayroong pagkakataon na sa taas natin na simbolin. Pwede din naman sa... Depende po sa sitwasyon. So ito yung ating gagamitin, yung Dynabolt. Mabibili ito sa hardware. Yan, so yung haba nito ay nasa, yung haba ng ating bolt ay nasa 4 inches yan. Yan, yan, yan yung sukat niya So sabihin nyo lang sa hardware na ang Dynabolt. minsan pwede din yung uh, expansion bolt so il ilubog muna natin yung pagkakabitan ng ating ano ah uh, bolt So, pagkatapos natin may kabit yung ating dyna bolt uh, balik na natin to kasi uh, may marka naman yung kanina kaya doon na lang tayo ipapasok na lang natin yung uh, bolt nya doon sa butas tatapat na lang natin so tapat naman na yan dahil nakasukat yung kanina eh. may marka yan ng timano so ganoon ko po yan isinabit yung ating Anging cabinet okay so dito kung mayroon kayong 14mm na uh, kahit labi lang pwede na open sagayin nyo na lang so doon meron tools naman uh, mas mabilis so yung lima hindi natin papakita yung pag babaon uh, babao disimdang lang naman dito sa isa So ang kulay na gagawin natin dito ay green, yung para siyang apple green, uh, spider green. So ito yung ating gagamitin, semi-gloss na uh, coat saber, spider green. So ready na po yung kulay na available naman po yung ganyang kulay sa mga hardware. So ganito po yung gustong kulay nung paggawa O, ikabit natin yung ating ah uh, concealed hinge hinges. So, dito, pwede mo yung na lang yan. Or, isagad mo lang na ganito. Mas, pwede yung gitna. Hindi siya sa dulo kasi wala ka nang pag-adjust na So, sa, isagad mo dito, pwede. O, kaya gitna siya. Meron naman akong video kung paano magkabit ng uh, concealed hinges. So, yun na lang ang mas detalyado doon yung paano kinakabit. So, dapat iskulado. Hindi pwedeng tabingin, ilalaban eh, yan pag tabingin. Okay, dito nilalagyan natin ng pampakintab na yung pinaka-top coat na nito ay yung ating emulsion. Dahil water-based yung ating pintura, uh, emulsion yung ating pampakintab para maging glossy siya, hindi siya dumihin. Hanggang tatlong patong pwede, patutuyuin lang siya bago patungan. Mabilis lang matuyo yan at saka uh, bago nyo isarado yan patuyin nyo muna ng maigi kasi uh, kailangan tuyong tuyo yan huwag nyo munang lalagyan ng kung ano ano dapat tuyong tuyo sya okay so ganito po ang naging itsura ng ating uh, project So yung design halos the same lang dun sa mga naunang nagawa na dahil uh, yun lang din naman ang gusto nung nagpagawa. Siyempre mas maraming design, mas mahirap. Mas malaki yung labor na kailangan pag mahirap gawin. So yan po mga boss. Hindi naman tayo professional. Ito po ay mga DIY lamang. Maraming salamat sa inyong bay Please like and subscribe.